Monsignor Rolly de la Cruz, the rector of the Minor Basilica and Cathedral of the Archdiocese of Manila, Father Biel Bautista, to my parishioners at Diocesan Shrine and Parish of St. Mary Magdalene in Pililla, Rizal, dear brothers and sisters, sabi po ng isa sa mga organizers, hindi raw po ako ang presider dapat ngayong misang ito. Okay lang naman po sa akin, sumunod naman po ako talaga. Kaya lang sinabihan ho ako ni Monsignor, ikaw na ang mag-preside. Sa totoo lang po, hindi po pwedeng hindi sumunod sa kanya. Because I'm used to obeying him, especially when I was in the minor seminary. He was my prefect of discipline for 4 years when I was in high school in Our Lady of Guadalupe Minor Seminary. At nung nalaman niyang ako ang kura paroko ninyo, tinext niya agad ako, ikaw ang mag-preside. Para akong asong sumusunod. Sabi ko, okay po. Kaya hanggang ngayon, sumusunod pa rin po ako sa kanya. After all, I'm just 24 years in my priesthood. He will celebrate his 40th year this year. No? Kaya, Monsignor, salamat po sa pribilehiyong ito. Kitang-kita ko na ang mga sakristan at ang karamihan sa atin excited pumunta rito dahil first time pala na bumisita rito sa tinatawag na Mother Church of the Philippines. Pero tinatago ko lang din ang excitement ko. Sapagkat sa loob ng 24 na taon ng pagiging pari, first time ko rin po magpe-preside sa simbahang ito. Kaya mga taga-Pililla, maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo, nag-preside ako sa misang ito. Okay? Birthday po ng nanay ko ngayong araw na ito. Dapat nasa sementeryo ako para dumalaw sa kanya. Pero sabi ko, dito ko na lang siya ipagdarasal sa harap ni Santa Maria Magdalena. Last year, nung ako'y dumalaw sa puntod ng aking ina, sa ganito ring araw, July 11, sabi ko sa kanya, dinadalaw kita ngayon, birthday mo. Pero bukas, birthday ko, wag mo akong dadalawin. No? Sapagkat bukas naman po ang aking kaarawan. Ako po'y 30 years old bukas. Malaking kasinungalingan po iyon. Okay? Baka ako mabatukan ng aking dating prefect of discipline. Mga kapatid, ang tawag po namin sa aming activity na to ginagawa ay Dalaw Patrona sa Kalakhang, Maynila. At tamang-tama naman sapagkat sa gitna ng ating abalang mundo, tila unti-unting nagiging bihira ang personal na pagdalaw. Maraming bagay ang nagdudulot ng distansya. Teknolohiya, trabaho, pagod, o sariling suliranin. Mahirap dumalaw na sa isang tao. Ngunit bilang sambayanan ng Diyos, tayo ay tinatawag hindi upang ihiwalay ang ating sarili, kundi upang lumapit, makidamay, makipag-ugnay, at magmahal sa pamamagitan ng pagdalaw. At tulad ng ginawa ng ating mahal na ina, Maria, at si Maria Magdalena, matuto tayo sa kanilang mga pagdalaw. Pagdalaw bilang pakikiramay. Palagi ko yan ang unang katangian kung bakit dumadalaw ang tao. Unang dahilan din. Balikan natin ang pagdalaw ni Maria kay Elizabeth. Bagamat siya'y bagong buntis noon, hindi inisip ni Maria ang sarili. Sa halip nagtungo siya sa kabundukan upang dalawin ang pinsang si Elizabeth na nasa ika-6 na buwan ng pagbubuntis. Hindi siya pumunta upang ipagmalaki ang kanyang pagiging ina ng Diyos,
Pumunta siya upang makiramay, tumulong at makibahagi sa pinagdadaanan ni Elizabeth. Kaya mga kapatid, napakahalaga ng pakay na dadalaw dahil sa pakikiramay. Ang pagdalaw ni Maria ay isang tanda ng tunay na pakikiramay. Hindi pakikialam, kundi pakikialam sa puso. To know the heart, to know what's going deep inside. At sa parehong diwa, tayo rin ay tinatawag na dalawin ang mga may karamdaman, ang mga nagdadalamhati, ang mga nakakalimutan. Ang ating presensya mismo ay pagpapahayag ng awa ng Diyos. Yan ang isang maganda sa pagdalaw, di po ba? Sapagkat ako'y makikiramay. Yun nga lang, nakakalungkot sa Pilipinas, di ba? Nagkikita-kita lang, dumadalaw na lang kapag merong yumayao. May reunion kasi may namatay. Di ba magandang dumalaw pa rin sa mahal sa buhay hanggat buhay pa ang lahat? Pangalawa, pagdalaw bilang pakikipag-ugnayan. Isipin naman natin si Maria Magdalena, ang ating patrona. Isang babaeng pinagaling ni Jesus at naging tapat na alagad. Siya ang unang dumalaw sa libingan ni Jesus noong linggo ng umaga. At sa gitna ng takot, lungkot at kawalan ng pag-asa, hindi siya nagdalawang isip na puntahan ng Panginoon. At dahil sa kanyang tapang na makipag-ugnayan, siya ang unang nakasaksi sa muling pagkabuhay ni Kristo. Ang pagdalaw ay isang paraan ng pagpapanumbalik ng ugnayan. Reignite our connection. Renew our ties. Ito ay pamanumbalik na ugnayan sa Diyos at sa kapwa. Hindi ito isang simpleng courtesy visit lang, kundi pagbubuo muli ng sirang relasyon, pagdikit sa pusong nanlalamig, at pagbuhay sa diwa ng komunidad. Ang pagdalaw ay pagbubukas ng pinto at minsan pagbabalik ng loob. Sila'y nalulumbay noon, sila'y nagtataka, sila'y naiwan ng isang mahal sa buhay. Pero dahil nais ni Magdalena ang makipag-ugnayan, dumalaw sa libingan at nakita niya si Kristong muling nabuhay. Sa huli, ang pagdalaw ay totoong isang pagbibigay ng pagmamahal. Dumadalaw sa nililigawan, dumadalaw sa sinisinta. Mga kapatid, sa krus ng Kalbaryo, naroon si Maria na ina ni Jesus at naroon din si Maria Magdalena. Sa gitna ng sakit, takot at panganib, hindi nila iniwan ang kanilang minamahal. Sa huling sandali ni Jesus, ang kanilang pagdalaw ay naging saksi ng tunay na pagmamahal. Hindi sa salita, kundi sa gawa. Ang pagmamahal ay hindi lumalayo sa hirap. Ito ay lumalapit. Hindi sila natakot. Kahit sa panganib, kahit isunod sila, mahalagay kasamang ang minamahal. Kaya't mga kapatid, ang bawat pagdalaw na ating ginagawa sa isang may sakit, sa isang kaibigang nagdadalamhati, o kahit sa isang matagal nang hindi nakakausap, ay isang sakramento ng pagmamahal. Hindi natin kailangang may dalang regalo o magagarbong salita. Ang mismong presensya natin ang nagiging biyaya. Kaya mga kapatid, ngayong araw na ito ng ating gawain, tayo rin ay tinatawag na maging tulad ni Maria, ang Immaculada Concepcion, at Maria Magdalena. Tulad ni Maria, dalhin natin si Kristo sa iba
sa pamamagitan ng ating malasakit. At tulad ni Maria Magdalena, magtiwala tayong kahit sa gitna ng dilim ng buhay, ang paglapit natin sa kapwa ay daan upang maranasan ang liwanag ng Diyos. Maging daluyan tayo ng pakikiramay, pakikipag-ugnayan at pagmamahal. Sa ating pagdalaw, dalhin natin si Kristo. At sa ating pag-uwi mamaya, iwan natin ang pag-asa, lalo't higit ng yubilehyo.